topic natin, paano ipapaliwanag sa inyong mga anak ang tungkol sa sex education. Ano ba ituturo natin sa bata? Kailan nila dapat malaman? Ano ba yung age-to-age -age guide sa mga magulang paano magturo sa bata? So, ito po nababagay sa nanay, sa tatay, sa lolo o sa lola, or pag meron tayong mga inaalaga ang lumalaking bata. Kasi problem po ngayon, a ah, teenage pregnancy. So, number one, Uh, ituro natin ang tamang pangalan ng mga parte ng katawan sa ating mga anak. Ito yung unang hakbang para sa maayos na komunikasyon. So, may mga bagay kasi mali yung iniisip natin o yung paniniwala natin ano lang bang pwedeng ituro sa mga bata. Number one, eto po. Huwag tuturuan pag hindi nagtatanong, yun yung isip natin, mali po yun. Kahit hindi pa nagtatanong yung mga bata, i-educate nyo na, turuan na ninyo. Number two, minsan iniisip natin o oh, maling paniniwala, nasa maling paniniwala tayo, sabihin lang yung dapat nilang malaman. Hindi po, kasi ang bata talagang tanong ng tanong yan. Marami silang gustong malaman, lalo na habang lumalaki. Number three, huwag kayong magagalit pag tinatanong kayo ng inyong anak. Uh, kasi matatakot yung bata. Kaya pag may gusto na siyang sabihin, pag dinaan nyo sa galit, hindi na tuloy niya itatanong yung tanong niya kasi isip niya baka mali yung tinatanong niya o masama ang tinatanong niya. Number four, uh, may mga informasyon na masama, na pang lang, hindi dapat malaman ng bata. Mali din po yun. Kailangan, kung ano ang alam ng matatanda, ituro natin sa tamang paraan. So, kaya nga po, ang sex education, hindi ho dapat iasa lamang sa teacher at sa eskwelahan o sa school. Tayo po ang magulang, tayo ang kasama ng bata sa bahay araw-araw, tayo ang magsimulang magturo. Bakit pa kailangan ng bata? Kailangan turuan natin sila in a scientific way, scientific paraan para tama yung natututunan nila. Tsaka alam nyo ba, pag ang bata ay may kaalaman o educated, protection nila yan. Lalo na laban sa mga sexual offenders or predators. Yung mga nabi-biktima ng mga bata. So, wag hoon nating hayaang maging biktima ang ating mga anak ng mga masasamang tao. Turuan natin sila ng scientificong paraan. Yung body science. Paano alagaan ng kanilang katawan. Hindi ba tinuturoan natin sila nutritional education? E eh di ganoon din ho sa pangangatawan, sa sex education. Sexual health, kailangan. Alam din nila, parang nutritional health. At turuan din natin yung mga differently abled na mga bata or yung mga special children para hindi sila maabuso ng mga nag-aalaga sa kanila. At tandaan natin ang mga bata, parang sponge ang utak nila. Ah, basta kailangan matagal na pagtuturo ng ating values. Diba may values tayong sinusunod bilang pamilya, turuan natin sila ng tamang moralidad at paniniwala. Huwag dating hayaan na ma -kuha nila yung mga ideas nila sa internet at sa computer wag po tayong mga nakatatanda ang magturo ng tama sa kanila. Tapos alam nyo ang naturo ang bata o ang educated na bata, sabi ko nga, protektado sa abuso at exploitation ng masasamang loob. Tapos yung mga teens, kailangan open ang usapan sa ating kabahayan, sa ating bahay, para hindi sila, kasi sa mga pag-aaral, ang mga teens na nakikipag-usap ng maayos tungkol sa sex education sa kanilang mga magulang, mas happy yung mga batang yon mas secure sa kanilang relasyon, walang nagiging problema sa relasyon in the future, mas happy, mas successful sa buhay at hindi promiscuous, hindi yung nagkakaroon ng problema pagdating sa katawan. So, ipaliwanag natin maigi. Ngayon, every stage ng edad ng bata, may mga pwede na tayong ituro. Halimbawa, age 0 to 2, kapag pinapaliguan ninyo, kailangan, alam na niya ang parts of the body, at saka yung tamang pangalan ng parts of the body, huwag kung ano-anong mga terms ang gagamitin natin, lalo na doon sa maselang bahagi ng katawan. Yung tunay po na pangalan, for example, kung penis, penis, kung vagina, vagina po ang sasabihin sa bata. Tapos, Uh, paano linisin ang katawan, paano sinasabon yung mga masiselang bahagi ng katawan tapos paano binabanlawan. Huwag hong bibigyan ng nicknames kasi nako-confuse, e paano ho sa ibang bahay iba din ang kanilang tawag doon. So na nagkakaroon ho ng hindi pagkakaunawaan. Tapos ipapaliwanag din ah uh, ang age 0 to 2, uh, iba ang parte ng babae iba ang sa lalaki. So, kailangan alam na nila yon. Tapos, mga pwede pa rin natin ituro sa kanila, no? In a positive note, kailangan ah, papakita din natin na nagmamahalan yung mga magulang, na paano magmahalan yung kanilang mga magulang. Kasi with that, mas nagiging happy sila. Tapos, wag ho natin hahayaan na kung ano-ano yung mga nakikita ng mga bata ng mga batang lumalaki. Pumunta po tayo sa age na 3 to 5 years old. Ito po yung preschool na ika nga. Dito ho sa age na to, ah, alam na nila dapat ano ang babae, ano ang lalaki. Tapos yung tamang tawag. Tapos kailangan may personal na space ang mga batang ito. Huwag silang didikit sa mga hindi nila kakilala turuan na ho natin. Lalo na pag may kumausap sa kanila, tumawag sa kanila, magbibigay ng candy, wag silang lalapit. Tsaka sa ganitong edad, turuan na ho natin ano ang comfort room ng pangbabae, ano ang comfort room ng panlalaki. Wag silang papasok pag hindi walang kasamang adult, lalo na sa mga public comfort rooms. Ah, uh, alam nila dapat ano yung yung mabuting yakap at hindi mabuting yakap kahit pa kamag-anak nila ang gumagawa nito. So kailangan alam na to ng mga bata. In a positive note. Tapos 'wag din silang magpupulot ng mga kailangan actually 2 to 5 alam na nila ang condom. So sasabihan sila na 'wag nilang pupulutin dahil mahahawa sila ng mga sakit. So alam nila ano ang itsura, protection ho nila yon. Ano ang kondom, huwag magpupulot ng mga ganoon. Meron din time pwedeng ituro sa edad 6 hanggang siyam na taon. So, ito yung mga grade 1 hanggang grade 3. Uh, ipaliwanag natin yung anatomy. So, kung ano yung nakikita sa science subject nila. At hindi nila, paliwanag natin, na pwedeng hawakan ang private parts ng ibang tao. At ang ibang tao din, hindi pwedeng hawakan ang private parts nila. So, yan yung mga ituturo. Ipaliwanag din paano hugasan, maglinis na ang mga lalaki ng kanilang private parts. Ganon din yung mga babae. Bakit? Para kung magkaroon ng sugat, infeksyon, aksidente, hindi siya mahihiyang magsabi sa kaniyang mga magulang ipaliwanag na rin natin sa ganitong age, 6 to 9, ano yung tuli at hindi tuli. Kasi sa physical education nila or sa PE nila, minsan nagbibihis sila, baka makita nila pag sa kapwa lalaki, bakit iba yung itsura nung sa iba at iba yung itsura ng sa iba. Kasi depende din ito sa religion o paniniwala ng pamilya. So, may mga pamilya may tuli, may mga pamilya hindi. So, kailangan hindi sila Mabibigla. Okay? Tapos, yun na nga, ah, kailangan may private space sila. Tandaan nyo po na pag ang bata ay nagtatanong, pakinggan ninyo. Mag-usisa kayo o mag-investigate kayo. Kasi, kaya nagtatanong yung mga batang yan, ay may nangyayari. So, kalma lang kayo. Mag-isip mabuti. At, ah, tanungin mabuti. Baka merong nangyayari sa school or kaya sa bahay na kailangan nyong malaman. Pag may sinusumbong sila, pakinggan nyo mabuti. Tsaka tignan nyo uh, sinong kasama nila, sinong kung pwede nga bantayan natin mabuti yung ating mga anak. At sa ganitong edad, grade 1 to grade 3, naintindihan na ho nila ano ang AIDS, paano iiwas. Age 10, pataas, yung mga 10 to 12, or 9 to 12, grade 4 to grade 7, irespeto natin yung privacy nila. Minsan gusto nilang mag-isa, pero gusto rin nila sasama sa mga magulang. Pero pwede nating ituro ano yung tamang pananamit sa bahay na kailangan nagsusuot ng damit, hindi pwedeng lalabas ng banyo ng walang damit, ano yung tamang mga damit, tapos naintindihan na ho nila ano yung pagbubuntis, ano yung mga halik, ano yung mga yakap, sa kapag matutulog kasama ng iba dapat hiwalay okay kasi may tinatawag na puberty yung mga pagbabago sa katawan alam na rin nila paano maligo kasi may body odor yung boses magbabago magkakaroon na ng buhok kasi magtataka sila magkakaroon ng buhok or baka yung iba maaga magregla para hindi sila matakot uh, Tsaka tuturuan natin sila ng mga may nakakahawang sakit, yung matiyatawag na STDs. So, yan ho. Uh, ituturo natin. Tsaka pwede na ho natin ituro na ang babae kapag nagregla na or bago magregla, pwede na hong mabuntis. Kailangan alam nila yon Kasi po, nakakakita tayo ngayon ng mga young women, young girls na nabubuntis ng hindi alam. So, meron ho talaga tayong mga age-appropriate na pwedeng ituro talaga sa kanila. Tapos, ibanggit ko na rin, sa lumalaking bata, problema ho kasi yung pag-aaway ng mag-asawa. Cause ho yan ang hindi pagtulog ng mga bata. Kasi pag-aaway ng aaway yung mga magulang, ang iniisip nila yung sarili nila. Saan sila maiiwan? Paano pag naghiwalay? So, ang naiisip nila, paano na ako? ka nagkakaroon niya ng psychological epekto dun sa inyong mga anak. Pagdating, tapos idagdag ko lang ano, yung pananamit. Ano ba yung tamang pananamit? Ituro natin. Tsaka kailangan maging matigas tayo. Pag nakikita nila yung mga masyadong nakikita mga damit, yung ginagaya sa TV, wag ho tayong papayag maging matigas tayo. Hayaan nyo ho silang magwala. Hayaan nyo ho silang magalit sa kanilang mga magulang. Basta isabi natin, ano ang tamang pananamit. Hindi pwedeng short shorts or labas na yung mga dibdib. Kailangan ho, alam nila ano yung tama. Kasi mapapasunod nyo pa sila hanggang bata sila. ba diba sabi ko nga ho, ah, kailangan itinuturo yon. Tapos, ituro rin sa kanila anong epekto ng alak, ng droga, ng sigarilyo. Pag may party, paano sasaklolo yung mga magulang? Halimbawa, may party. Um, ito, uh, pumunta na ho tayo doon pala sa edad. Uh, sa edad na adolescent na yung inyong mga anak. Grade 7 hanggang grade 12. So, ito ho yung mga 12 and above. Kailangan may rules. Importante ho ang rules, lalo na sa party. Pag may problema sa party, tatawagan agad ang magulang. Alam nila paano mag-iingat sa mga parties, lalo na ho sa kababaihan. Kasi may mga iba, hindi alam yung drinks nila, paano nilalagyan ng, ng pampalasing. So, maging maingat ho. Kasi may alam ako, nangyari, umatend lang ng party, binigyan ng isang drink nung hindi nakatingin, may inihulog na buntis na po sa loob lang ng isang party. So please mga magulang, turuan ho natin yung mga anak natin. So kailangan maingat din sila sa mga sleepovers. Abstinence is best. Kailangan alam nila yung mga paniniwala. Tsaka dapat alam nila ano yung mga morning after pills. Nauunawaan na huya ng ating mga teenagers o ng ating mga adolescents. Tapos yung pagdating sa nudity at sa bahay, hindi ho pwedeng maligo na may kasabay sila na kasi malaki na sila. Bawal din ho sa bahay ang pornography uh, kasi merong nakita nila mas nagkakaroon ng AIDS at saka mga suicide sa bata kapag nalulong sa pornography. Tapos yung mga devices, yung mga creams, lotions, pangpalaki ng mga body parts, sabihin nyo sa kanila, hindi tunay lahat yan. Tapos sa ating mga teenagers, alam nila dapat ano yung mga sexually transmitted na sakit, ano yung abortion. Ah, uh, tapos ito din yung edad na ituturo nyo yung family values na kasal muna bago makipag-sex, magtrabaho muna ano yung mga do's and don'ts ng dating? Kasi lumalabas-labas na sila. Anong edad pwede magsimulang makipag-date? Ano yung pwedeng panoorin? Tapos yung sa computers nila. Yan, yung mga teens. Siyempre, marami silang nafe-feel. Gusto nila maging in. Marami silang ine-express. Pakinggan ho natin lahat ito. Maging patient tayo. Bigyan ho natin sila ng tamang pakikinig. Tapos tandaan ho natin, ayaw natin na computer at internet ang pagkukuhanan nila ng kanilang mga impormasyon. Kung pwede ang computer nakalagay sa public place ng bahay para pagdaan nyo, kita nyo ano pinapanood nila. Mga nanay, meron hong pang block ng mga channels. Blocking at tracking software ng inyong mga anak. So, isearch nyo ho ano yon tapos, ingat sa mga chat rooms. Sabihan niyo yung mga anak niyo, meron yung mga kabataang, mga babae at lalaki, nakikipag-chat sa hindi nila kilala. Turuan niyo maging wais. Tapos, isa pa, yung ating mga teenagers, ibili ho natin ng nararapat na underwear. Kung babae, ibili na ho natin ng bra, ng shorts, para hindi masilipan. Kahit to yung mga lalaki, kailangan alam nila ano ang briefs at boxer shorts. Kailangan nagsusuot na ho sila niyan. Ah kasi minsan nahihiya silang magsabi. So kailangan na ituro ho natin lahat 'yan. Nanay, tatay, lolo, lola, ingatan ho natin ang mga bata. Salamat po.